Maligayang pagdating, kayo po ay nanonood ng panibagong episode ng ating Maggantsilyo tutorial. Para po sa video na ito ay ipapakita ko kung paano gumawa ng short-sleeved bolero sa pamamagitan ng pinagdikit-dikit na square motif. Paalala lang po, para masundan ang instructions sa video na ito, dapat ay familiar kayo sa mga basic crochet stitches. Kung hindi pa, pwede niyo po munang panoorin ang aking video na paano maggantsilyo. Ang link po ay nakasulat sa description box sa baba, or pwede niyo po itong hanapin sa aking playlist na crochet tutorial. Ito po si Kimi at kayo ay nanonood sa Camille Crochet. Ito ang square motif mula sa nakaraang video. Tayo ay gagawa ng marami pang mga squares para makabuo ng isang short-sleeved bolero. Tayo ay nakagawa ng isang row na may 9 na squares. Gumawa ng isa pang row. Para sa ikatlong row, gumawa ng 2 squares. Huwag idikit ang ikatlong square sa pangalawang square. Huwag idikit ang ika-8 square sa ika-7 square. Tayo ay nakagawa ng 3 column. Pansinin na ang middle column ay may 5 squares. Ito ay ang likod ng ating bolero. Para sa ika-4 na row, unahin ang middle column. I-attach ang right column sa middle column. Ulitin ang instructions para sa left column. Gumawa ng marami pang squares para sa manggas ng ating bolero. Gawin ang right sleeve. Gawin ang left sleeve. Ayan, gawa na ang ating bolero. Para sa mas malaking size, dagdagan ang column. Dagdagan ang ilalim ng bolero. Para sa mas magandang shape, gumawa ng kalahati ng square motif. Lagyan ng edging. I-attach ang sinulid sa kahit saang 5 chain space. Mag-chain ng 5. Gumawa ng single crochet sa susunod na 5 chain space. Mag-chain ng 5. Gumawa ng single crochet sa susunod na 5 chain space. Ulitin ang instructions sa buong bolero. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Gumawa ng 3 single crochet sa 5 chain space. Mag-chain ng 3. Gumawa ng single crochet sa ikalawang chain mula sa hook.
Tayo ay nakagawa ng piko. Gumawa ng 2 single crochet sa kaparehong 5 chain space. Gumawa ng 3 single crochet sa 5 chain space. Gumawa ng piko. Gumawa ng 2 single crochet sa kaparehong 5 chain space. Ulitin ang instructions sa buong bolero. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Ilak, gupitin at higpitan. Lagyan ng edging ang magkabilang manggas ng bolero. Ayan, meron na tayong short sleeve bolero. Sana po ay may natutunan kayo. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, pakiclick po ang like at share. Para sa iba pang mga video na kagaya nito, pakiclick po ang subscribe. Maraming salamat po.